na ako, medyo bago-bago pa tayo. Today we're going to visit some friend na in-invite lang tayo. So ngayon kasama natin si Archie, naka Tracer 900. Putik Archie. Isang lumulusot na nung HPG. Outstanding. Pwede ba dyan? Mamaya masita tayo dyan eh. Good morning, good morning. Hindi ko pala may intro ko, kaya magpapaka-natural muna tayo. Tsaka ganito talaga boses guys, pasensya nyo na. Hindi ako sanay magsalita in public. And of course, promote ko natin yung channel natin. That's Mejo on Facebook. Ilabas natin dyan yung Facebook, Instagram, TikTok, and of course our YouTube channel. I would like to thank first, of course, hindi mabubuo tong setup natin without Jian's help. Hello. Yan, si Jian Mades. Tropa natin nasa Ilocos. Dating laking Maynila pero lumipat na sa Ilocos. Nahanap ang pagmamahal sa Ilocos. Shoutout sa iyo, brother. Ride soon. Punta tayo dyan, o kaya plano daw ulit mag-load nyo. So yun, thank you Jian for for the mic and the adapter. So ngayon meet natin sila Biker Mike tsaka si Rudy doon na sa doon na sa Marilao kikitaan. Woo! Yun na yun. So guys, pag-usapan natin ngayon if hindi sa mga di nakakaalam, this is my first bike, the Yamaha MT-07. And then galing ako adventure. No, hindi ako galing adventure bike, galing akong Mitsubishi Adventure. So yes, correct, galing ako 4 wheels. Never ako nagmo-motor ako, nag-scooter ako, pero wala akong sariling motor. Minsan hinihiram ko lang, manghihiram lang ako ng mga yung semi-matic, semi-manual na yung mga may pa din, cambio pa din, pero yung wala nang clutch, tas up and down. Up and yun? Harap likod lang yung tapakan, ganun. Tapos pagas muna tayo. Tawag po? 95? Kontak ka? Kaya card tayo misa. So yan yung bike natin, Yamaha MT-07. Actually hindi siya pang beginner kasi masyado siyang malakas. So naglakas-lakasan lang tayo ng loob. So yung mga nagbabalak dyan, pwede nyo naman consider, pero make sure na yung risk, alam nyo yung risk nandun. Okay? So yan, kwento ko mamaya yung mga experience natin sa MT-07. Basta kwento natin mamaya. Okay? Balikan ko kayo. Alam nyo ba guys, yung mga nagde-trending na picture ngayon na ang pinaka sports car daw sa Pilipinas yung Innova. So ito na yung patunay dyan. So kung nakikita nyo ngayon, diba? So I was saying kanina, itong MT-07 yung first bike natin. Nung na-lockdown kami, nag-work from home kami, from office. So syempre, panay YouTube, ganyan. Lagi ko napapanood, may mga nag-vlog na Bigbike. Yan yung mga parang, technically, yan yung mga nag-i-inspiration ko. So lagi ko napapanood yan si Reed. Yan yung pinaka number 1 na nag-inspire sa akin. So actually, nag-message pa ako sa kanya before kung anong magandang bike, which may preferred bike ako, which is yung XSR 900 kasi puging-pugi ako dun. Eh tinanong ko sa kanya kung okay ba yung SSR 900. Sabi niya too powerful, mas malakas pa daw, kahit 900cc siya, mas malakas pa daw siya sa sa Z1 niya. Kasi nga because of the cross plane engine na yung torque na binibigay nung, which basically
engine ng mga kasama natin ngayon, which is mga MT-09 and Tracer 900. Naghahanap ako ng, siyempre with limited budget, and of course beginner lang ako, first time lang din ako magka-clutch. Sabi ko parang ayoko rin, well, na pumasok yung choice na nasa parang mag 400cc ako, like mga Z4, N4, NK400, yan. Pero sabi ko baka kasi dumating yung point na saglit lang tapos papalit din. So we decided na pumunta na sa middleweight, which is MT-07. Actually kaya namin mag MT-09 kaso natakot ako sa power. Pero binigay sa atin ni Lord is MT-07. I purchased it last September. Yeah, September. And hanggang ngayon ito yung gamit natin. Yung mga nabago na tayo dito, of course, especially the exhaust, mga ano lang, mga simpleng mods lang, like yung mga bar and side mirrors. Kasi haba kasi nung ano nito eh, ng side mirrors eh. Now ngayon parang medyo bitin-bitin na tayo eh. Kaya nga pinag-i-sports bike ako ng mga tropa eh. Pero di ko alam kasi kung makaya kong i-give up yung comfortability nito. And sobrang dali niyang i-handle sa streets. Sobrang dali niyang i-handle sa streets. Sobrang gaan niya sa streets. Handling niya wise, yung turning niya sobrang dali. Okay. And then siguro kung mag-upgrade tayo, pinag-iisipan natin kasi kung talagang mag-sport tayo or mag-ano tayo, mag-MT-09. Na-drive ko yung namaneho ko na yung bike ni Mike, ni Biker Mike, na minaneho din ni Torgy. And yun, na-appreciate ko yung lakas niya. Yeah, the 2021 MT-09. So kasi yun, mas pataas na yung modes nun eh. Tingnan natin yung depende sa budget. Pero for now, siguro keep ko tong MT-07. Sobrang, yun nga, wala akong masabi sa performance din naman ito. Kung di ka naman, mapapaisip ko lang naman mag-upgrade pagkasama mo na sila Tech. Yan, shoutout kila Tech. Sa Lost Boys, pag sila kasama mo, puta, matik yun. Mapapaisip ka. Yan, shoutout kay Biker Mike. Yan yung motor na hiniram ni Torque, oh. Pogi, no? Siya lang gumawa niyan. Siya lang nag-build niyan. Bago lens yan, no? Puta na. Yan. Kaya relax na tayo dito sa sa stage 3. Dami nang huli daw dito. So ngayon kikitain natin si Dems. Medyo may lang tayo, may agenda lang tayo somewhere north. So going back, so mga magtatanong, you guys are parang beginner na gustong mag big bike. Of course marami na kayo napapanood, marami na kayo na-take into consideration na mga beginners bike. Personally, kaya kong i-recommend tong MT-07 with a little knowledge with clutch. Yung masasabi ko. Masyadong intermediate na para sa inyo to. Pero kung galing ka sa mga sniper and yung mga pasad, mga raider, ganyan, na sanay ka naman sa speed, ito, marirecommend ko tong bike sa inyo na if pag di nyo naman kaya, medyo tapos gusto yung naked bike, MT-07 ako. Pero iba pa rin talaga to. MT-09 yan eh. Ano pa ba? Yan lang naman. Mga ganitong scenario, pag mabagal ka, mapapakwento ka eh. Mapapakwento ka pag medyo mabagal-bagal eh. Pero pag rumaratrat na, although di naman tayo raratrat ngayon kasi maraming takot sa maraming takot sa buzzers ngayon. So yun, siguro balikan ko kayo mamaya pag medyo boring pa kasi dito.